Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Angkol! Tago! And Tita Tanya Chinita. Dahil na-miss ko si Clifford, ako ang pupunta sa kanya sa Cebu. Feel good morning po sa lahat ng tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Lalaine ng Marikina. At ito pong storya ko ay tungkol nga kay Clifford. At abangan nyo po sa dulo kung sino pa yung madadagdag. 4 years ko pong naging boyfriend si Clifford. Siya po ay naglo-law school sa Cebu. Ako naman, graduating sa pagiging nurse. Sobrang in love ko po kay Clifford. In fact, ako nga po ang pupunta pa sa kanya sa Cebu. Sinurprise ko po siya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Baby, kumusta nga? Ikaw ang kamusta? Tagal mo din nagparamdam, mga 30 minutes. Pasensya na, busy lang talaga. Nakakalimutan mo na yata ako, baby alam mo na, miss na kita eh. alam mo naman nagre-review talaga ako. Gusto ko na maging abogado para sa alam ko kinabukasan naman yan. natin. Pero dati naman, hindi naman walang lagot yung pag-chat natin. Yun lang naman request ko eh. Malayo ka na nga, ganyan ka pa, baby. Pasensya na, baby. Babawi ako, promise. Ngayon lang talaga. As in, sumasakit na yung ulo ko, parang sasabog. Ang dami kong nire-review, ang dami kong binabasa, ang dami kong minimemorize. Kailangan talagang i-memorize, baby. Di ba kailangan naman talaga yan? Pero ang request ko, huwag natin bawasan yung oras para sa atin. Kasi ito yung foundation natin. Baka mamaya magkalabuan tayo. Ayoko mangyari yun eh. Iyang ako na lang. Ano ka ba? Walang mangyayari sa atin. Kasi namimiss lang kita eh. Namimiss din naman kita eh. Mahal na mahal kitang Clifford. Tandaan mo yan. Maglalaban ko hanggang dulo to. Mahal na mahal din kita, Lalaine. Kaya nga ako nag-aral dito sa Cebu. Si Lola kasi yung gagastos. Kaya nga ako dito nag-aral. Kasi kung pumayag lang siya nandyan ako sa Maynila, dapat malapit lang tayo. Sana nga dito na lang eh. Pwede bang kausapin yung lola mo? Hindi nga siya ayaw niya. Hindi siya pumapayag. Baka maglolo ko lang daw ako pag dito dyan ako sa Maynila mag-aral. Paano yun? Kailan tayo magkikita kasi miss na kita talaga. Hindi ko pa alam eh. Hindi pa ako makakaluwas sa Maynila. Busy kayo diri sa Cebu eh. Kahit ano lang, kahit balikan lang, weekends, ganun hindi pwede. Pasensya talaga, baby. Busy talaga ako. Ang dami ko pang i-memorize. Baby, mahal naman kita eh. May namimiss ako eh. Ang tagal ang punchline.
Sige. May namimiss Basta, ako eh. na-miss ko rin naman eh. Kaso, siyempre, unahin natin to para sa kinabukasan. Ayaw mo na, wala ka na yatang gana sa akin. Anong walang gana? Eh, may... Sendan mo ako ng picture. Uy! Sige, papadala ako. Oh. Ang luma na yung pinadala mo Mamaya kahapon. na kasi Gusto ko busy yung, ako yung ngayon. Hindi pwede dito si Lola eh. Ay, ano ba yung gusto mong makita, Iha? Ayan na. Naririnig ko Ano ba to. yung gusto mong makita? Ano yun? Wala Lola na. Wala na. Ikipangutaan na lang. Bawal yan! Ay, kababata nyo pa ang babastos nyo na. Ay, Sige kasi na, baby. bakit kasi naka-loudspeaker yung cellphone? Nag-aaral nga ako dito eh. Gana, bye-bye. Love you. Love you. Uy, mag-chat ka agad Oo. pagkababa nito. Okay, Yung okay. picture, isin mo agad. Sige na. Kulit mo. Ano? Ano? Hindi ka mag-a-attend sa Christmas Hindi party? ka mag-attend sa Christmas party. Why naman? Eh, pagbigyan nyo na ako ngayon lang. Yearly naman tayo magkakasama eh. Last year na natin sa nursing, yung klase natin, magpa-party daw tayo, sabi ng ating professor. Tapos ganyan ka, ano ka ba? Eh, hindi nyo ako naintindihan kasi hindi nyo pa naranasan magmahal eh. Pupuntahan ko lang siya sa Cebu. Grabe, ikaw yung babae, ikaw yung pupunta? Oo nga! Red flag yan! Tapos, Pag ganyan yung babae nag-e-effort, red flag yan para magkita kayo, tanda mo yan. tapos Christmas party ba? Di ba pwedeng ibang araw Ay, na lang? pagpapalit mo si Papa Jesus kay kay Clifford, grabe ka ha? Kaya nga. Pwede namang mag-Christmas dun. Hindi naman yung pinagsasabi, papapalit kay Papa Jesus. Nagiinom kayo, Christmas party, Papa Jesus. Oo nga, no? Ano nga si Father eh. Sige na nga. Si Father uminom. Si Pastor uminom. Ano masama? Oo nga, no? Ay, Sorry. di, ganito. Bahala ka na nga. Kung yan talaga gusto mo, good Pwede luck pala naman ako sa'yo. habang nag-Christmas party, nagzo-zoom. O, kaya naka-video call. Ano yan? Party magsuzoom. Ewan ko sa'yo. Mahal na mahal mo talaga yung... Oo nga, oy, pangalan ng friend natin, Sis Lane. Alam mo, sorry pero yung ikaw yung pupunta sa lalaki. Alam namin mahal nyo ang isa't isa at nag-aaral siya, pero pwede niyang gawin din yun eh. From Cebu, siya ang pupunta dito sa Manila. Pero ikaw pupunta, red flag yan, di ba, Trixie? Oo, Si Trixie ganyan eh. Bakla kasi yan. Siyempre, kami naman talaga nauuna. Kailangan pa bang i-memorize Hindi, yan? ganun din kasi Basic. ikaw may sasabihin ako sa inyo. Ano nangyari sa'yo? Kawawa. Di ba, Buti nga. Wala pa nga! Wala pa. Binigyan ko siya ng pera, 5K, sorry mga Mars. Ha? Ay nako, Kim, ikaw na naman ang ba't ka nagbibigay? Eh, di ba ako yung lalaki sa relasyon? So, green flag yon. Alam mo, sayang ka. Ikaw yung maganda ka, tas ikaw yung lalaki sa ano. Yak! Yan yung mga type Yak! ko. Yak! Yak, hindi kita papatulan. Hoy, hindi ikaw! Ay, Lalaine ha. Baka magbago pa isip mo. Kaya nga, alam mo. Tayo naman ang ma-enjoy sa ano, hindi tayo kumpleto. Tsaka mamimiss ka namin, Christmas party. Tsaka, baka ako nabunot mo, ako yung mawala ng ng monito-monita Tayo na lang mag-swap. Tayo na lang. Ingat ka doon. Ingat ka. Effort naman to. Opo, Colentits. Ako po ang bumiyahe from Manila to Cebu para lang magkita kami ni Clifford. At hindi niya yun alam. Hindi ko po ipinaalam kasi gusto ko siyang i-surprise. Excited na po ako kasi 1 taon din po kami din nagkita. Kasi ayoko siya talaga maistorbo sa pag-aaral niya.
Ningi ko po sa mami niya ang address at sinabihan kong iso-surprise ko ang kanyang anak. Natuwa naman po si tita. At nakarating na nga ako kay Clifford sa Cebu. Ito na kaya yun? Unit 4, second floor. Sige, mukhang ito na. Kinakabahan ko. Okay ba itong suot ko? Yung joke ko. Sana matuwa siya sa pasalubong ko. At may tumawa. Ay! Sino po yung hanap niyo? Delivery po ba? Mali yata ako ng unit. Sino po yung hanap nyo? Hinahanap ko kasi yung boyfriend ko, si Clifford. Babe, Dito ba yan, babe? Babe, Clifford hinahanap. Ikaw yata. Delivery yata. Clifford? Babe? Ano na, babe? Babe, tawag. Bilisan mo na. Clifford? Lalaine? Babe? Anong ginagawa mo dito? Clifford? Ano mo siya? Ba't babe Tsaka... hindi ko maintindihan. Lalaine, let me explain, okay? Anong meron? Anong meron na panood ko na to? Pwede ba pumasok ka muna sa loob? Hindi, gusto ko Angelica, malaman. please. Please, mag-usap tayo Ba't ka galit sa akin, babe? Kaya nga pumasok. Lana, bulabog na. Lalo na. Lana. Nag-babe na eh. Sunog Ano na. to? Dito na. Gawin. Wala na tago-tago para sa movie pa. Okay, Ano to? kausapin ko Clifford? lang. Clifford? Let me explain. Okay? Clifford! Hindi mo kasi sinabi na pupunta ka. Ba't ko sasabihin? Gusto ko tang i-surprise kasi mahal kita. Gusto ko magkasama tayo. Ito yung maaabutan ko. Sino tong babaeng to? Ako lang naman ang girlfriend ni Clifford. Girlfriend? Girlfriend. Sino ka ba? Mukhang girlfriend ka din. Teka, Hindi to tama. Angelica, please stop. Clifford! Kailan mo siya girlfriend? Tama na, Clifford! pwede ba? Ikaw pa yung galit! Oo nga, ikaw pa yung galit ha. Kapal ang mukha mo ha. Pinagsabay mo kami. Siya yung girlfriend mo sa Manila, ako dito sa Cebu. Ano, Clifford? Sumagot ka. Magwawala ako dito, Clifford! Ano Huwag ka gusto mawala sabihin ko? dito, girl. Ha? Ano? Angelica, pwede ba? Mag-usap muna kami. Bakit ako na yung wala sa eksena? Pumasok ka muna, please. Pumasok ka muna. Magpaliwanag ka. Hindi ko na kailangan pasok-pasok pa. Ang arte mo, ikaw pa yung galit. Ano, Clifford? Clifford? Sorry na. Ang nakapal na mukha mo! Ang kamalo! Nalulungkot lang ako eh. Nalulungkot? So nalulungkot ka lang? Kaya mo ako ginawang kapal na mukha mo? Ang kapal na mukha mo! Nalulungkot ka lang pala! Ano? Ang kapal na mukha mo? Nalulungkot ako sa Manila. Namimiss kita. Surprise kita. Nag-effort ako papunta dito. Ito mga butang ko! Ha? Sorry na. Sabi mo nagre-review ka? Review? Aral? Mini-memorize? Ano mini-memorize? Yung parte ng katawan ng babaeng to? Oo, actually, memorize niya na yung mga nunal ko. Actually, memorize ka na rin sa kanya. Angelica, pwede ba tama na? Tama na ba? Ikaw yung mahal ko. So ako, Ano ba? Tumigil ka na. parang very over ka naman. Sobrang sakit. Clifford, ayun, alam mo, kapal na mukha mo, uuwi na ako. Kapal na mukha mo. Pasampal! Pasampal din ako. Dito, harap sa kaliwa. Sa kaliwa. 1, 2, 3. Sige, deserve ko to. Sorry na. Please. Alam mo, babayero Dali. ka. Babayero! Ang mahal na mukha mo, Clifford. Bakit mo ito nag-uulay? Bakit?
Umuwi po akong luhaan, Colentits. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin. Sa airport, lutang na lutang po ako. Nagsusorry po si Clifford pero hindi ko na siya kinausap. Sobrang sakit ng ginawa niya. Ayoko kitang sagutin, hindi kita nanagutin. Hello? Sabi ko, hindi Sorry na. Sorry na. Ayoko na! Saan nga pupuntahan kita? Hello? Fast forward po ay medyo nakaka-move on na ako kay Clifford. May nakilala po ako at nanligaw siya sa akin, isang Chinese businessman, Chinoy po. Si Lee. Siya po ang tumulong sa akin para tuluyang maka-get over. At isang araw sinurprise niya ako kasi dadalhin niya pala ako sa pupunta tayo sa ano? Pupunta tayo sa Italy. Pupunta tayo. Gusto kitang dalhin doon. Bakit tayo? Deserve mong makapag-take a break. Bakasyon. Lee, ganun mo mga kamahal. Totoo ko. Hindi totoo, good to be true. Hindi ako nananaginip. Anong too good to be true? May ticket na tayo. Ticket na lang. Yeah. Pupunta sa Italy. Baby, I love you. Thank you for loving me, baby. Sobrang ganda. Sobrang ganda, baby. Sobrang ganda. Thank you. Nagustuhan mo ba dito sa Italy? Nakikita ko lang to sa Facebook. Nakikita ko lang to sa, mga picture. Dito na ako. Thank you, baby. Salamat, ha. By the way, may sasabihin pala ako sa'yo. Hindi, nakamove on na ako dun sa ex ko. Huwag mo nang itanong. Okay na yun. Hindi yun. Gusto kitang pakasalan. Kung tatanggapin mo. Nagpa-propose ka ba? Ba't ka lumunod, Lee? Will you marry me, Lalay? Baby. Totoo ba doon? Papakasalan mo ko? Pakakasalan kita. Yes. Kahit saan. Any country you want. Yes, baby. Yes. Yes. I love you. Baby, thank you, Para saan? Hayaan mo na ako mag-thank you, pero akala ko hindi ko na matatagpuan yung true love sa mga pinagdaanan ko. Thank you. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. At mamahalin kita habang buhay pa nga ako. Sa'yo lang ako. Sa'yo lang din ako, Lalay. Hindi ka babaero. Ha? Ganda talaga dito sa Italy. Alright? Promise, Promise. Huwag mo saktan. Promise. Gaya ka sa ex ko. Hi.